New Year! Happy New Year! Wow!
Get! Sabi ko nag-blackout ang dito. Huwag yung flashlight eh. Bulaga. Bulaga. Lalabas yung ano, Red Bull. Ayan, cute oh. Ngiti-ngiti ako dyan. Hindi ka pinibisuhan mo ako. Tingnan mo. Tingnan mo yung picture. Nakatingin ka ba lang? Kasi nagsiyak sa likod. Sige po.